Nya ka mo tin, sabali ka mo. Di ta masulsulit ating bayad ni Kuya Nanay. Father God in heaven, salamat mo sa pagkain. Bless mo po, Panginoon, may kalahasan naming katawan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kain. Masingo. No? Sabi ng ulam. Grabe ni Kuya, no? Grabe ni kableskin ni Kuya, Ate Grace. Apaihan. Siyempre, magpa-share na tayo kay Luneta, di Dolomite Beach, di Moa, di Venice. Oo nga, no? Tapos, inya pa nataman dito yung Azure Hotel ay. Oo nga, ang ganda. Ang ganda ng... Tapos data pa 14th floor. Kababain sa amat tayo, Kuya. Aramin na kanyaran. Oo nga, baka hindi na tayo mabayad sa... Ano nila? Maganda ang loob. Magandahang loob. Ay, ang hindi nababayaran eh. Di ayat na nga Kuya. Makabuo tayo anakan. Nga. Barbaring Kaya dapat nakarami tayo ngayon. Sulitan na na. Tulogin natin. Barbaring Dan. So, Sakit kung saan. tara. Kaya mo? Hindi ka na. Huh? Excited daw. Ano ba kaya? Sige, basta muna. Pero ko dito. Di ka minuhay? Mamaya, pagkatapos mo. Da. Ang mahal, nakabibayag ka mo. Oo. Excited mo tang amang kinina nagkapo ko kanya na eh. Pinayagan na ng pang Manila. Katama. Sige na, dali! Sige na, dali! Excited ako. Narinig ko pa yan. Saan mo? Sige na! Excited ka na? Excited na ka! Muging bang muna ha? Uwi na! Oh, maring makaduta Uwi na! Sige! Makabuutan ka. Oo Ay, kalkulupot ka? Oo, dali mo, dali! Ay, teka! Apay. Sakit ang tiyan ko! Teka lang! Nag-CR ako! Tilagda ka, Mike! CR mo na ako! Mike! Teka, nag-CR Mike? ako! Tatapay mga excited tabuksit mo, Mike! Eh, sumakit nga bigla! Teka! Tilagda ka matan, Mike! Nya ka mo tin, sabali ka mo. Di ta masulsulit ating bayad ni Kuya Nanay. Sakit nga ron! Tilagda ka mo, nya ka mo tinhan. Tatapay mo ti pa sakit na tabuksit mo awanin Iya, tate. Imbis nga makaduta ko matatake. Wa, tilagda!